I am James Christopher P. Bunyo. I am the Acting Director of the Campus Maintenance Office, and this is Uncover. So yung pagtatanim natin ng sunflower, nag-umpisa yan noong 1980s bilang isang experiment ng dating Campus Landscaping Office. Nagtatanim sila ng sunflower at tinaon nila ito na panahon ng graduation. And eventually, naging tradition na yung pagtatanim ng sunflower. So, in-expect na ng bawat graduate na magkakaroon ng sunflower para sa kanila. Bago yung calendar shift, so mas matataas yung mga varieties ng mga sunflower na itinatanim natin. Pero dahil nga pumapasok na rin sa panahon ng tag-ulan yung mga sunflowers natin, kailangang magkaroon ng mas matitibay na variety ng sunflower. Nagtatanim kami ng sunflower 60 days before yung mismong araw ng commencement. Wala naman talagang simbolismo yung pagtatanim ng sunflower noon. Pero as the years went on, inihalin tulad yung mga graduates na sa mga sunflower na itinatanim na proud at nakatayo and full bloom at ready na mag-umpisa sa kanilang mga careers. UP Diliman Sunflower Tradition Uncovered. So for this year's graduation, we did the installation a little bit different. Rather than having it within the stage area, we brought it inside the halls of Quezon Hall. The theme of the title of this installation that we are doing is Dalunduyan. Dalunduyan is a portmanteau of the word, three words actually, in the vernacular. It's Duyan, Lundayan, and Daluyan. Daluyan meaning it is a place where things flow. It is representative of the different ideas, the different kinds of discourse that goes through the university. And Lundayan means that it is the center or the focal point. As an institution of academic excellence, UP has trailblazed in many endeavors within, not only within the Philippines but within the region, topping most of the lists within educational institutions within the Asia-Pacific region. Then Duyan, which literally means cradle, somehow represents the university as a cradle of ideas and critical thinking. It is the tradition of the UP community to be vanguards of progressive and liberating ideas within society. And so we combined all these elements into one gigantic installation. And it takes the form of the balantok, which is the arcs that you see when you cross over to institutions, to communities,
It's like the arc that you see in fiestas. And you'll have 3 of that that takes the form of portals. This is somehow representative of the graduates that are entering into a new world. No? It's a brave new world out there, and this would take somehow the form of a send-off arc to them. But at the same time, since this installation will be up for several months, it is also like a welcome arc for our incoming batch of freshmen who will be part of the UP community. And these arcs are all combined to form a flame-like form of installation. We wanted to create something like an eternal flame within the halls of Quezon Hall, so as to somehow represent the continuing keepers of the flame. That we will keep this burning even amidst a pandemic, even amidst a closure. That we will continue to nourish and inspire our graduates, our incoming freshmen, the existing community of UP. My message to the incoming freshmen, and especially the graduating class of 2020, would be the 3 core values and messages that we want to impart within this particular installation, and that would be maglingkod, magmalasakit, and manindigan. Maglingkod, it's because the times demand it amidst this pandemic. Magmalasakit, it's because we need compassion more than anything else within these trying times. And manindigan, to stand our ground with all these various issues and attacks in our democratic institutions. We should be vigilant, and we should continue to carry on the torch of critical thinking and discourse not only within the UP community, but within society in general. Congratulations. Dr. Michael Lim Tan, ang ating dating Chancellor, at ngayoy panauhing pandangal, mga miyembro ng lupon ng mga rehente, Pangulo Danilo L. Concepcion, mga pangalawang Pangulo at mga opisyal ng UP System, mga Vice-Chancellor at opisyal ng UP Diliman, kasama ang mga kapaguro, mga reps at kawani, mga bisita natin mula sa iba't ibang UP unit at ibang pamantasan, na ngayon nanonood sa ating live streaming. At higit sa lahat, mga magsisipagtapos at kanilang mga magulang at guardian, isang magandang umaga sa inyong lahat. Nagagalak akong makasama kayo sa isang naiiba at yakong di malilimutan na seremonya ng Pangkalahatang Pagtatapos. Pagkatapos ng mahigit 4 na buwang pagkakakulong sa ating mga bahay dahil sa pandemya, sa kabila ng takot at agang-agam para sa seguridad natin at ng ating pamilya, pangangapa at trial and error dahil sa biglang remote or online learning, sa wakas nakarating tayo sa pagtatapos.
Lahat tayo ay nabigla sa bilis ng mga pangyayari dulot ng pandemyang COVID-19. Kauupo ko pa lang bilang Chancellor, kinailangan kong itatag ang UP Diliman COVID Task Force upang tumugon sa public health emergency. Dahil ang komunidad ng UP Diliman ay binubuo hindi lang ng mga estudyante, guro, kawani, kundi ng humigit kumulang 56,000 residente. Lalo nating naramdaman na ang UP at ang mas malawak na komunidad ay magkaugnay. Sa maraming usaping kailangang tugunan, kayo, mga mahal naming estudyante, ang pangunahin sa aming isip. Hindi lingid sa aming kaalaman ang inyong pinagdaanan. Maliban sa pag-aalala sa pag-aaral, ang pag-agapay sa online learning, naranasan din ninyo ang mga katulad na pagsubok sa maraming pamilya noong kasagsagan ng ECQ or Enhanced Community Quarantine. It was in this context that we as administrators and faculty grappled with the question of what to do with the disrupted second semester under a compassionate and flexible policy for teaching and grading. In UP Diliman, we argued for the option of a non-numerical grading system, recognizing that the grading scale we applied in previous semesters cannot be used to assess the performance of students during a time of anxiety and disruption. Nevertheless, the story of the last 4 months is not just one of uncertainty, disruption, anxiety, and social distance, but also of empathy, solidarity, and selfless giving. UP Diliman has been in the forefront of fighting the virus and protecting our people against its impact. We are bringing our university's best minds across different disciplines to produce evidence-based policy recommendations and solutions to our current problems. But it is not just through intellectual contributions and volunteerism that we serve our country. Equally important, we have shown that the pandemic does not stop us from being engaged citizens. UP plays a dual role, as knowledge producer and social critic, from a position of evidence-based scholarship and moral courage. This role should be recognized as a distinct service to the nation, even in the time of COVID, especially in the time of COVID. As you leave behind student life, you will enter a world that is racked by high rates of unemployment and the constant threat of being infected by COVID-19. The only certainty we know is that the world as we knew it before the pandemic is gone. The post-COVID world will be vastly different. Along with the search for a vaccine, we will need to revive supply chains, rebuild the economy, rebuild lives. Even after we emerge from the face mask, socially distanced world, there will be nothing normal about what they call the new normal. There are no ready manuals that we can use to guide us through the challenges that lie ahead. This will largely be an era of improvisation. If we think about it, the new normal is the result not only of the pandemic, but of profound changes in the world in recent decades. What COVID-19 has done is to merely hasten the long overdue transformation of various aspects of our lives. This is the age of uncertainty. We live in what is called a VUCA world, volatile, uncertain, complex, ambiguous. But VUCA is not a new term. It has been used to describe the modern world under the Fourth Industrial Revolution, or FIRE. New technologies and high levels of connectivity are transforming the world at a level and pace we have never seen before. FIRE is changing the way we live, the way we produce, the way we think and learn, the way we relate to each other. Having grown up in the age of FIRE, young people like you definitely see the world with new eyes, with new wirings in your brain. Your evolved brains can process more information at higher speeds. You can immediately tap multiple social networks to galvanize collective action physically or virtually. But to survive and thrive in the VUCA world and in the Fourth Industrial Revolution, you need other skills such as informed decision-making,
creative problem solving, and perhaps above all, resilience, agility, and adaptability. To the extent possible, UP Diliman is trying to prepare you for the challenges you face as you chart your own future. The interaction of disciplines in our beloved university, along with the multiplicity of the identities, belief systems, economic interests, and cultural traditions have provided a fertile ground for critical and innovative thinking, as well as cross-cultural understanding. Magtiwala kayong sa kabila ng COVID-19, tutulungan kayo ng edukasyong tatak UP upang makaagapay sa mundong VUCA. Kaya sa paglisan ninyo sa universidad sa panahon ng kawalang katiyakan, baunin ninyo ang malinaw na pananalig namin sa kakayanan ninyong maghanap ng lunas, maglingkod sa sambayanan na may dangal at husay, at mag-ambag tungo sa tunay at makatarungang pagbabagong panlipunan. Muli, isang magandang umaga sa lahat at maligayang pagtatapos. Sa lahat ng mga kaguluhang nangyayari ngayon, sa tingin ko yung tanong para sa atin ay hindi kung may malulugaran tayo, pero kung saan tayo mismo lulugar. Sa tingin ko, matter lang siya ng pagpili kung saan tayo pinakamakakatulong, kung saan may pinakamalaking may improve sa mga sistema at proseso, lalo na ngayon na napaka-uncertain ng mga nagaganap at ng mga tao ngayon. Before college, I
had an idea that as a computer engineer, we didn't really have any contribution to society at large. But when I went into UP, like my professors, everyone really pushed me to think about the people, about the Philippines. I mean, the Philippines has one of the slowest internet connections in the world. A lot of areas have no connectivity, have no access to even basic internet. So it is something that I really want to bring as a graduate of UP Diliman, that even as an engineer, I still can contribute to help the people. Mapalad tayo ngayong umagang makasama bilang panauhing pandangal ang nagdaang Chancellor ng UP Diliman. Nagsilbi siyang huwarang administrador bilang tagapangulo ng Departamento ng Antropolohiya, Dekano ng Kolehiyo ng Agham Panlipunan at Pilosopiya at Chancellor ng UP Diliman. Bilang Chancellor, iginiit niyang maidagdag sa tradisyon ng dangal at husay ng universidad ang buong pusong pagmamalasakit bilang integral na sangkap sa paglilingkod sa bayan. Dahil dito'y naipakita at naipadama niya ang isang universidad na lunduyan ng kalayaang akademiko at demokratikong pamamahala at kanlungan ng mga may higit na pangangailangan, partikular ang mga estudyanteng nagugutom o walang matirhan, mga estudyanteng atleta, mga LGBT, magsasaka, manggagawa, urban poor at higit sa lahat, mga kabataang lumad na napilitang lumisan sa kanilang lupain. Huwarang akademista rin siya. Veterinaryo siyang nagtapos mula sa UP noong 1977, masterado ng antropolohiya mula sa Texas A&M University noong 1981, at doktorado sa antropоlohiyang medikal mula sa University of Amsterdam noong 1996. Higit siyang kilala sa Pinoy kasikolum niya sa Philippine Daily Inquirer at mga artikulo't librong pangunahing nagsusulong ng isang agham panlipunang para sa lahat, hindi lamang para sa akademya. Sa mga nagdaang webinar niya hinggil sa COVID-19, isinulong niya ang ideya ng agham at kalinga at ang kahalagahan ng paglaban at pagpuksa sa virus sa halip na pagpuksa sa tao. Huwaran din siyang individual na sa labas ng akademya ay naging abala sa programang pangkalusugan ng mga komunidad sa Mindanao at Luzon. Panghuli, huwaran siyang magulang ng 5 niyang anak at 5 bilang ng mga aso't pusa. Sa mga magtatapos ngayong umaga, kabilang kayo sa mga anak niyang itinuring nitong mga nagdaang taon. Mga kaibigan, mga panauhin at magulang, mga kapwa guro at administrador, karangalan kong ipakilala sa inyo si Professor Emeritus Michael Lim Tan. Maraming salamat, Dr. Campo Amor, mga miyembro ng lupon ng mga rehente, President Danilo Concepcion at mga opisyales ng UP System, Chancellor Fidel Nemenso, mga Vice-Chancellor, mga dekano at mga opisyales sa UP Diliman, mga kapwa kong guro, mga kawani, isang maalab na pagbati sa inyong lahat. Ngayon naman sa mga VIP, sa mga magulang, lolo't lola, tiyo't tiya, kuya, ate, kapatid, mga kabarkada, mga asawa, mga partner, isa lang asawa, partner, MU, mga significant others, mga anak, lalo pa sa mga graduate students. At dahil ito'y virtual, kaya nasa bahay kayo, kung sino pang mga kasama mo ngayon, mga kapitbahay, buong barangay, pati na ang mga emotional support na alaga natin, ang supporting cast of thousands sa mga bida natin ngayon, mga Isko, Iska, mga magsisipagtapos ngayong araw, ang Class of 2020. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Opo, maraming kulang sa commencement natin ngayong taon. Ang mga banda, mga performers, although meron pa rin tayong mga performers, ang mass media,
si Abner Mercado at ang ABS-CBN, si Kuya Oble at naku mga sunflowers na dumating naman nung Hunyo, on time nga kaya lang nausog natin ang commencement. We tried to make up, kaya andito naman sa Quezon Hall mga iba't ibang mga opisyales, andito ang sets na ginawa ni Toym Imaw. At tiniyak namin na may mga letrato ng mga sunflowers na gagamitin sa mga videos. Kahit na huli ng konti, tinuloy namin ang commencement. Now, more than ever, we felt we needed to have this commencement ceremony. After all, we have been with you, I as your chancellor, until March of this year, through your academic journey. Sometime before the lockdown, I said yes to the College of Music when they asked me if I could do the message for their college recognition rights. Pagbati ulit sa mga musiskos at mga musiskas at ang dalawang summa cum laude ng College of Music. This is a first for the college. When I read an article on something called The Art of Accompaniment, I said, this is perfect for the College of Music. The Art of Accompaniment appears in Evangelii Gaudium, issued by Pope Francis in 2013, very well described as one that involves removing our sandals before the sacred ground of the other. I thought it an elegant and powerful metaphor, especially in our culture where we do remove our shoes, even slippers, before entering someone's home out of respect. It is this same spirit that makes accompaniment an art. It is what we did when you first entered UP, when we oriented you and your parents. Sinundo nga kayo with full respect and humility. This is why I thought I would adopt the art of accompaniment for the general commencement speech as well. It is respect that makes music so powerful as accompaniment, as we saw during the lockdown. I especially liked the way groups of artists would perform individually in their homes and then using electronic media, stitch their renditions together into a video to upload. That involved so much of respect for each other. And this is what we are doing as well during the lockdown, connecting to each other to make sense of a world in crisis. The World Health Organization committed a faux pas, introducing the term social distancing, only to clarify in April that maybe it might be better to use physical distancing. Although it has been months now since that clarification, the old term social distancing still remains, and it is so very harmful. It has been translated locally into militaristic punitive models of COVID control, where suddenly it is people who are the enemy, to be isolated, to be imprisoned. Fortunately, people are wise and sensible, and many of us did what we could to fight the virus with physical distancing, yet recognizing that social solidarity was the most important tool in our arsenal. We learned that distance, however painful, could be overcome. A simple kumusta na text message, longer emails, phone calls, preferably with video. We tried it all our way of saying, andito ako, our way of saying, samahan kita. We are a culture of accompaniment so well captured in the way ka as an affix is found in many of our languages to create nouns that describe accompanied action, katulad nga ng kasama, kabalikat, and someone reminded me, kalaro. It also denotes inclusion, as in kaklase, kabayan, kabarangay, kapanalig, even katipunan, we forget, has that notion of inclusion. Of course, kasama is the most powerful, often translated as comrade, and its equivalents in other languages, kadua in Ilocano, kauban in the Visayan languages. We saw both accompaniment and inclusion during the lockdown, and I thank UP Diliman and UP system for maintaining the tradition of opening our doors to all in need. We hosted and housed and took care of the needs of frontliners, stranded students, staff, construction workers, even as our alumni, faculty, students, staff
parents launched numerous campaigns to raise funds, to collect relief goods, even to produce protective shields. Intuitively, we knew that the imperative was to offer shelter, not incarceration. Kanlungang Palma was set up around that principle. Kanlungan, hindi kulungan. Donor fatigue, I was told, began to set in last month. And yet, just this week, we saw the UP system with alumni launching a Kaagapay campaign to help students who will face difficulties going into online learning because they do not have the financial requirements for Wi-Fi connections, tablets, and computers. Also this week, alumni organized to help our ikot jeepney drivers who are unlikely to get back to work for as long as students are not back in campus. Andito kami is becoming andito tayo. Solidarity with many of our marginalized sectors, mga laylayan ng lipunan. During the lockdown, we were there for them too. And accompaniment meant also giving them voice as we saw an escalating attack on our democratic institutions. The first protest rally in UP Diliman, I quickly texted the organizers, please naman, masks, shields, physical distancing. That too had become part of our accompaniment. The pandemic challenges our definitions now of accompaniment, but always constant must be this respect for kapwa, for the sacred ground of humanity. In our difficult times when families are divided, accompaniment has become all the more important in terms of connectivity. It only takes one special person being available, not necessarily a parent, it can be ate or kuya or even a younger sibling, a ninong or ninang, a teacher, or our best friends forever, and many more. All of them can make a difference. So the call of our times is we have to be that someone for many in different circumstances and stages in our lives. As you set out into the world, I want you to think too of leadership as accompaniment. Without becoming elitist, let us face up to the reality of a nation, maybe even a world, expecting a UP graduate to take the lead in whatever profession we enter. What will this leadership of accompaniment involve? We recently celebrated the 50th anniversary of the first quarter storm of 1970, which is really about a generation, my generation, deciding that we needed to accompany the poor in their search for social justice and a yearning for a better life for future generations. Kakalungkot lang, many of the problems of 1970 have remained and have become the underlying conditions that made it so very difficult for us to manage the pandemic. The continuing gap between the rich and poor, the lack of decent housing that allowed the virus to race through urban poor communities, the lack of safety nets like unemployment insurance, the low levels of science and health literacy, political patronage, corruption. COVID kupit is becoming a new term. This is why in UP, many of us bristle when we hear the term new normal. Huwag sanang OPM o promise me na naman. What we need is not a new normal. What we need is a better normal, starting even as we continue to grapple with the pandemic. The last few months, we saw how much of a difference leadership can make in the war against COVID-19. We saw the United States, the world's most powerful and richest nation, brought to its knees, paying dearly in the cost of infections and deaths because of a leadership marked by hubris, victim blaming, and narcissism. But we also saw many examples of nations that provided leadership by accompaniment, and it is not surprising many of the best models were from nations with women heads of state. The most exemplary, I felt, being New Zealand's Jacinda Ardern, rushing to the scenes of disasters to comfort people, to share in their grief, to explain, oh, that is so lacking in the Philippines, to give options, and then to speak out when needed with firm resolve to bring justice. We had them too here in the Philippines. We have them, but it is not yet time to name them. They are often quiet. They do not seek publicity. These are women, and yes, there are men too, of courage and integrity, and we will celebrate them, I hope, in the near future. Leadership by accompaniment involves presence, being there. And COVID-19 teaches us that presence must be constant in our accompaniment of friends, family, communities, and even the nation,
so much so that people will feel us even if we are not around physically. That sense of presence must be built though. You will be tested in your workplaces and in your professions. Prove yourself first as someone willing to listen, like our best musicians, to pick up on the flow of work and its details. Learn to work with the team, to feel what others feel, even with our masks on, and to be empathetic, but with wisdom and discernment. Don't let your diploma, don't let your new position get into your head. Leadership by accompaniment will mean that you do not go off on your own asking people to follow you. Accompaniment is being at one side and sometimes even being behind them, watching their backs. Leadership by accompaniment must involve compassion by default, no second thoughts. It is our way of saying, may tiwala ako sa iyo, and we must take effort to build that trust because world surveys show that the Philippines has one of the lowest, if not the lowest, trust ratings. I return to your personal lives. To be a leader of accompaniment, you must make a more meaningful accompaniment part of your life. Think of how our parents and elders accompanied us throughout our lives up to today's commencement, even if you are doing it today sitting on the sofa. And it will make your own accompaniment, of course, easier. Think too of the concept of navigation. As we accompany people, we help them, we say, dito na po tayo, no? Ingat po kayo, adding value to the accompaniment. The navigation comes foremost from a warm voice, and when times are safer again, from hand-holding, the hugging, even our famous tapik that says, I am here, but you will be the one to get things done. I could go on and on, but accompaniment has become so much a part of our lives, especially in the lockdown. Kasama and other terms referring to a person and to the action that must have many attributes of tiyaga, tapang, and our UP hallmarks of dangal, husay, at pagmamalasakit. Honor, excellence, compassion. We accompany someone, but we know only too well that we will have to part ways at some point. When that time comes, accompaniment must be characterized by gratitude for having had the privilege of being allowed to accompany someone. This is why I want to thank parents and guardians for having trusted us in UP to accompany your children in their exciting adventure of learning, picking up skills for discovery and transformation. I want to thank all the faculty and staff. I have special thanks for guards and gardeners who were around during the lockdown. It was amazing how they kept going, who built the teams of accompaniment as we served our students. I cannot help but think of the similarities to the UP Symphonic Orchestra, whose initials UPSO, UPSO, resonate with puso. Panghuli, nais kong magpapasalamat sa inyong sa mga magsisipagtapos sa pagtitiwalang ibinigay ninyo sa UP Diliman upang alalayin kayo sa loob ng 4, 5 o minsan 10 taon. Ngayon ay binubuksan na ang UP ang mga pintuan patungo sa bagong mundo. Gayunpaman, hindi magsasara ang pintuan nito para sa inyo, lalo pa kapag kinakailangan ninyo muli ang aming kalinga. Gayon din, umaasa kami sa paglilingkuran ninyo ang UP at ang bayan nating mahal pag may kailangan din ang mga ito. Umaasa kami sa inyong paglilingkod, pagmamalasakit at paninindigan. Naway magtagpo ulit tayo, magsama ulit tayo, hindi sa pamamaraang birtuwal, kundi sa isang mas maayos at mas masaganang normal. Mabuhay ang mga scholar ng bayan, mabuhay ang UP, mabuhay ang Pilipinas. Magandang umaga sa inyong lahat. Does economics have a place in that? Yeah, I think proper policy making is a big part of addressing any nationwide crisis, and I do want to take part in that. I do want to help make policies that benefit everyone, especially those who need it most.
I think if there's one memorable or distinct memory that I had a hard time here in UP, I think it would be just me being consumed with trying to actually do my best. It's a lot of self-imposed pressure. So I was trying to do everything as hard as I could, as much as I could, but I would be sacrificing a lot of sleep. I would be then sacrificing time with my family. I would be sacrificing pursuing other passions, doing my hobbies. I enjoy playing basketball. I stopped going to all of my extra games. But I think what pulled me through the most was actually my mom. She told me that you don't have to perform as well as you think you should. And sometimes to just take a breather, take time to relax, stop for a while, eat with them, spend time with them. Because it's more important that my mental health was in its right place compared to the results that I would achieve here in UP. So I think that what got me through was the change of my motivation. Instead of doing it for myself, I was doing it for other people. Now I was doing it for my mom, I was doing it for my dad, my brother, and all those that I love.
As architects, no, I don't think we just design spaces, but we actually shape the lives of the people who live within those spaces as well. So for me, the biggest challenge in this pandemic or in this said new normal is to be able to design spaces that adhere to both the physical distancing required at the same time to keep that everyday culture and bond between the people. Although nalulungkot kami na hindi kami makapag-perform live, natuwa ako dahil marami sa aking mga kasama sa music ay nag-stream ng mga performances upang makapagbigay ng saya at ng pag-asa sa ating mga kababayan na ngayon ay hirapan. At gayon din ay ginagamit yung mga talento at skills upang makapag-raise ng funds upang financially ay tulungan yung ating mga kababayan na naghirap ngayon economically. So, I entered music because I wanted to touch people, to influence their lives in whatever way possible. And I suppose now it makes that mission for us artists even more important. Because people are at home feeling dejected while our family members and people close to us are losing their jobs and facing uncertain futures. So if we can provide them a light, even just a little light for them to take solace in, then the world will be a much better place for it anyway. Chancellor Fidel R. Nemenzo, buong karangalan kong inihaharap sa inyo ang 3,789 na magsisipagtapos mula sa 27 kolehiyo at akademikong unit ng Universidad ng Pilipinas, Diliman para sa akademikong taon 2019-2020. Kinabibilangan ito ng 88 magsisipagtapos para sa titulong doktorado, 809 para sa titulong masterado at graduadong programa, at 2,872 para sa bachelier, di graduadong programa, associate at sertipiko. Sa 2,872 magsisipagtapos ng bachelier, 683 ang cum laude, 302 ang magna cum laude, at 28 ang summa cum laude. Ang mga hinahamon na makiisa sa pagbangon ng mga tahanan at komunidad mula sa krisis sa pamamagitan ng natatanging disenyo ng mga pribado at pampublikong espasyo. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap ang mga magsisitapos ng mga programang diploma, di graduado mula sa Kolehiyo ng Arkitektura. Maraming salamat po. Mahal na Chancellor, ikinararangal kong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Arte at Literatura. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang sertipiko, di graduado, graduado at doktorado. Bagaman sa unang sipat ay mas madaling maaninag ang mga imahe ng dilim at sindak, may higanting hamon at pasanin sa kasalukuyan at hinaharap. Narito magsisipagtapos ng mga artista ng bayan upang manggulat at magpahanga at maipakitang mula sa mga naging ambag ng arte at literatura'y magniningning ang mga salaysay ng pagkalinga, malasakit, paglaban, pagkakaisa at pag-asa. Maalab na pagbati sa mga iskolar, artista ng bayan, maayong adlaw at daghang salamat sa tanan. Bilang nag-iisang institusyong Pilipino, nalilikha para sa malalim na pag-aaral ng kulturang Asyano, kasaysayan, puwersa ng lipunan at hangarin. Ang Sentrong Asyano ay nakatuon sa paghubog ng mga iskolar ng bayan na siyang magpapatuloy ng hangarin
ng mga nagtatag nito upang maintindihan lalo ang Asya sa Pilipinas at ang lugar ng Pilipinas sa Asya. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap ang mga magsisipagtapos ng mga programang graduado mula sa Sentrong Asyano. Pagbati at padayon sa magsisipagtapos ngayong 2020. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa linangan ng turismo sa Asya. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang diploma at di graduado. Taus-pusong pagbati sa mga magsisipagtapos. Higit na kailangan kayo ngayon sa pagbangon at pag-angat ng industriya ng turismo sa ating bansa. Maraming salamat po. Palagi natin tingnan ang positibong aspeto ng buhay. Kahit ba tila ang lahat ay malungkot at madilim. Hindi man ideal ang araw na ito upang magdaos ng pagtatapos ng lahat ng ating pagsisikap. Gayunpaman, maaari at dapat kayong tumindig at isigaw sa lahat. Nakahanda akong sumulong para sa aming maliwanag na hinaharap sa lalong madaling panahon. Mahal na Chancellor, ikinagagala ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Cesar E.A. Virata Paaralan ng Pagnenegosyo. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang di graduado, graduado at doktorado. Pagbati sa aming sinubok, ngunit matatag na magsisipagtapos ng programang pagnenegosyo sa Universidad ng Pilipinas. Mahal na Chancellor, karangalan ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa School of Economics. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos ng BS Business Economics, BS Economics, Masters in Economics, Masters in Development Economics, at PhD in Economics. Sila po ang tutulong na magbabalangkas ng isang post-pandemic economic recovery plan na mag-aangat ng kalagayan ng karamihan. Congratulations po sa inyong lahat. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Edukasyon. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang Batsilyer ng Elementarya at Sekundaryang Edukasyon, Masterado ng Sining sa Edukasyon at Doktorado ng Filosofiya sa Edukasyon. Sila po ang magsisilbing gurong tagapamuno sa iba't ibang sistema ng edukasyon ng ating bansa. Pagpupugay sa mga gurong naghuhubog sa kabataan at lider ng susunod na henerasyon. Maraming salamat po. Ang Kolehiyo ng Inhenyeriya ay palagiang kakibat ng bayang Pilipinas sa pagbibigay ng natatanging solusyon na nakaangkla sa agham at teknolohiya. Ang tahanan ng mga inhinyero at sayantipiko na handang ialay ang dunong at talino para sa bayan at sambayanang Pilipino. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap ang mga magsisipagtapos ng mga programang di graduado, graduado at doktorado mula sa Kolehiyo ng Inhenyeriya. Masigla at mainit na pagbati sa mga magsisipagtapos ngayong taong 2020. Binabati ko ang mga artista ng bayan, ang sining na may kabuluhan, ang sining na may tungkulin, tungkulin na may sining. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap ang magsisipagtapos ng mga programang sertipiko at di graduado sa BFA in Visual Communication, Painting, Sculpture, Industrial Design at Art History. Maraming salamat po. Mahal na Chancellor, ikinagagalak ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Ekonomiyang Pantahanan na kinabibilangan ng mga magsisipagtapos sa programang diploma, di graduado at graduado.
Sila ang bagong henerasyon ng mga ekonomistang pantahanan na tutulong sa pagpapabuti ng buhay ng pamilyang Pilipino sa lahat ng panahon. Maraming salamat po. Para sa mga magsisipagtapos ngayong 2020, isang mainit na pagbati. Ang mga sumusunod po ay ang mga matatapang at matatalinong atletang scholar ng bayan na siyang hihirangin upang manilbihan bilang bagong guro, fitness at health professionals. Sila po ang titiyak na maitatatak sa kamalayan ng lahat ng ating mamamayang Pilipino para sa kahalagahan ng pagkakaroon ng malusog at malakas na pangangatawan at isipan. Mahal na Chancellor, ikinagagalak ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa kolehiyo ng kinetikang pantao. Kinabibilangan po ito ng mga magsisipagtapos sa programang sertipiko, diploma, di graduado at graduado. Assalamualaikum, mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga nagsisipagtapos mula sa linangan ng Araling Islamiko sa degree ng Masters of Arts in Islamic Studies. Sila ang mga eksperto sa usaping Islam at kultura ng mga Muslim sa Pilipinas. Sila ang mga bagong katuwang para sa pagpatuloy ng pagsulong ng kapayapaan at kaunlaran sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mabruk! Congratulations sa lahat ng mga nagsisipagtapos. Mahal na Chancellor, ikinararangal kong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos mula sa paaralan ng paggawa at mga ugnayan sa industriya na kinabibilangan ng mga magsisipagtapos sa programang Diploma in Industrial Relations at Master of Industrial Relations. Sila ang maglilingkod, magmamalasakit at maninindigan para sa karapatan ng mga manggagawa sa disenteng trabaho, may pandemic man o wala. Sa mga magsisipagtapos sa Soler, maalab na pagbati. Kasihan nawa kayo ng Diyos. Minamahal na Chancellor Fidel de Menso, katotohanang hindi madaling graduate sa College of Law. Ang punla ay maraming oras sa pagsusunog ng kilay, hindi pangkaraniwang sipag, at kadalasan ay pagdurusa. Kung kaya't isang karangalan ang iharap sa inyo ang mga nagtagumpay mula sa kolehiyo ng batas. Silang mga magsisipagtapos sa titulong Juris Doctor. Mabuhay ang mga bumangon at nagpunyagi sa gitna ng takot at pagkabagot sa di malilimutang panahon ng pandaigdigang salot. Mabuhay, UP Law Class of 2020. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap ang mga nagsisipagtapos sa paaralan ng aralin sa aklatan at impormasyon. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang di graduado at graduado. Sila ang maaasahan ng mamamayang Pilipino na maging katuwang sa pangangalap, pagpapalaganap at pangangalaga ng wastong impormasyon para sa pagtataguyod ng kaligtasan, kalusugan at pag-unlad ng bayan. Maraming salamat po. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Komunikasyong Pangmadla na kinabibilangan ng mga magsisipagtapos sa programang Bachiller ng Arte sa Broadcast, Periodismo, Pelikula at Pananaliksik sa Komunikasyon, Master ng Arte sa Komunikasyon at Master ng Arte sa Araling Media sa Pelikula. Sila ang mga bagong alagad ng media at profesional sa larangan ng komunikasyon na handang maglingkod upang makapagbigay ng tamang impormasyon, may malasakit sa bayan at naninindigan para sa malaya at mapagpalayang media. Isang maalab na pagbati sa inyong pagtatapos. Naway hindi kayo pasisikil sa mga may kapangyarihan. Ipaglaban ninyo ang demokrasya ng ating bayan. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Musika. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang Certificate of Music, Associate in Arts Music, Diploma in Creative and Performing Musical Arts,
Bachelor of Music, Master of Music at PhD Music. Bagamat isa ang mga musiko sa mga sektor na labis na naapektuhan ng pandemya dahil sa kawalan ng hanap buhay, nananatili silang tapat sa paglilingkod sa sambayanan bilang mga iskolar, artista at manggagawa sa kultura. Sa pamamagitan ng kanilang mga tunog at tinig, kasama sila sa ating pakikibaka tungo sa isang lipunang makatao at makatarungan. Mabuhay ang mga bagong musiko ng bayan. Mahal na Chancellor, ikinagagalak at ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa pambansang kolehiyo ng Administrasyong Pangmadla at Pamamahala na kinabibilangan ng mga magsisipagtapos sa programang Di Graduado, Diploma, Graduado at Doktorado ng Administrasyong Pangmadla na handang maglingkod, magmalasakit at menindigan para sa kapakanan ng sambayanan. Maraming salamat po. Sa gitna ng krisis, lumalabas ang oportunidad. Ipinakita ng ating mga estudyante kung paano nila nalampasan ang kahirapan para maging tunay na siyentista ng bayan. Mahal na Chancellor, ikinagagalak ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Agham. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa programang Diploma, Di Graduado, Graduado at Doktorado. Mabuhay ang mga bagong siyentista ng bayan. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa Kolehiyo ng Agham Panlipunan at Pilosopiya. Kinabibilangan ito ng mga magsisipagtapos sa mga programang Di Graduado, Graduado at Doktorado. Sa ngalan ng pamunuan at ng buong kaguruan at kawani ng kolehiyo, binabati ko ang mga magigiting na magsisipagtapos sa iba't ibang larangan ng Agham Panlipunan at Pilosopiya. Nawa ay maglingkod kayo ng may malasakit sa kapwa at ng buong katapatan sa bayan. Maraming salamat po. Mula po sa kolehiyo ng mga frontliners, mula sa mga profesional na naghahatid ng impormasyon at ayuda at pumupukaw ng lakas at pag-asa mula sa mga individual at pamayanan sa panahon ng krisis. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap ang mga magsisipagtapos ng mga programang sertipiko, associate, diploma, di graduado, graduado at doktorado mula sa kolehiyo ng gawaing panlipunan at pagpapaunlad ng pamayanan. Pagbati sa mga magsisipagtapos ngayong taong 2020, maraming salamat po. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa paaralan ng estatistika. Kinabibilangan nito ng mga magsisipagtapos sa programang Di Graduado at Graduado. Sila ang mga bagong maglilingkod, magmamalasakit at maninindigan ng may mapanuring utak at madamaying puso. Ang buong komunidad ng paaralan ng estatistika ay naniniwala na kasabay ng pag-unlad ng kanilang kakayahan sa pagkalap at pagbigay kahulugan sa mga datos ay ang paglinang ng kanilang kabatiran sa mainam at epektibong pagsasaalang-alang ng pagkakaiba-iba sa paniniwala o pagkatao bilang katalista sa pagsasagawa at pagdudulot ng makabuluhang pagbabago para sa sarili, para sa kapwa at para sa bayan. Sa mga magsisipagtapos, harapin ang hamon ng pagsagawa at pagdulot ng makabuluhang pagbabago ng may dangal at husay. Padayon, mga bagong estadistiko ng bayan. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa paaralan ng pagpaplano ng mga urban at rehiyon na kabilang sa mga programang DURP at MAURP. Sila po ang magiging gabay ng ating bansa sa pagplano para sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya upang matugunan ang pag-iwas sa mga sakuna at pandemya. Maraming salamat po. Mahal naming Chancellor, Dr. Fidel Nemenso, ikinararangal kong iharap sa inyo ang mga magsisipagtapos sa degree ng Master of Technology Management mula sa Sentro ng Tagapamahala ng Teknolohiya. Sila po ang gagawa ng mga innovations
na magpapaunlad sa ating mga industriya, kumpanya at ang ating bayan. Mabuhay ang mga bagong technology managers ng taong bayan. Mahal na Chancellor, ikinagagalak ko pong iharap ang mga magsisipagtapos sa mga programang diploma at graduado sa Archaeological Studies Program. Sila po ang mga bagong archaeologists na maglilingkod sa kasaysayan ng ating bayan. Maraming salamat po at pagbati sa mga magsisipagtapos. Isang mainit at buong galak na pagbati sa mga nagsisipagtapos, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang gitnang Luzon bilang rehiyon, partikular ang Pampanga at Olongapo, ay may mahalagang ginagampanang papel sa ekonomiya at seguridad ng bansa. Dahil dito, ang pusod ng tinatanaw na kaunlaran ng bayan, ang susunod na sentro ng kabuhayan, pangangalakal at kalipunan, at ng seguridad ng West Philippine Sea. Ang Universidad ng Pilipinas sa gitnang Luzon ay mag-aambag sa paglilingkod, pagmamalasakit at paninindigan para sa inang bayan. Mahal na Chancellor, ikinagagalak ko pong iharap ang mga magsisipagtapos sa mga programang di graduado at graduado mula sa UP Diliman program in Pampanga and Olongapo. Ang unit na hindi mananatiling isang extension unit lamang ng Diliman sa hinaharap. Mahal na Chancellor, ikinararangal ko pong iharap ang mga magsisipagtapos ng programang doktorado mula sa Tri-College PhD Philippine Studies Program sa ilalim ng pamamahala ng Kolehiyo ng Arte at Literatura, Kolehiyo ng Agham Panlipunan at Pilosopiya at ng Sentrong Asyano. Pagbati at padayon sa mga magsisipagtapos ngayong 2020. Pangulo Danilo L. Concepcion, buong karangalan kong inihaharap sa inyo ang 3,789 na magsisipagpatapos mula sa 27 kolehiyo at akademikong unit ng Universidad ng Pilipinas, Diliman para sa akademikong taon 2019-2020. Kinabibilangan ito ng 88 magsisipagtapos para sa titulong doktorado, 809 para sa titulong masterado at graduadong diploma, at 2,892 para sa bachelier, di graduadong programa, associate at sertipiko. Sa 2,892 magsisipagtapos ng bachelier, 683 ang cum laude, 302 ang magna cum laude, at 28 ang summa cum laude. Ang kanilang pagtatapos ay inirekomenda ng kani-kanilang akademikong unit at ng Konseho ng Universidad ng Pilipinas, Diliman at pinagtibay ng lupon ng mga rehente. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng lupon ng mga rehente ng ating universidad at ng umiiral na mga batas ng Republika ng Pilipinas, iginagawad ko sa inyo ang mga degree at titulong inirekomenda para sa inyo, kasama ang lahat ng mga karapatan, karangalan at pribilehyo, 10 ng mga responsibilidad at pananagutan na kaakibat nito. Bilang tanda ng inyong pagtatapos, ilipat na ninyo ang sablay mula kanan patungong kaliwang balikat. Isang mainit na pagbati sa lahat ng mga nagsisipagtapos ngayong taong 2020. Mabuhay ang UP Diliman. Mabuhay ang Universidad ng Pilipinas.
Mahal na Pangulong Danilo L. Concepcion, Mahal na Chancellor Fidel R. Demenzo, Professor Michael Lim Tan na dating Chancellor ng UP Diliman at ngayon Professor Emeritus, mga Vice-Chancellor, mga opisyal ng UP System at ng UP Diliman, mga kaguruan, mga kawani, at mga kapwa ko magsisipagtapos, isang mapagpalayang araw po sa ating lahat. I am from the College of Mass Communication and I entered the university dreaming of joining the media industry in the Philippines one day. Alam na natin kung ano ang nangyari sa industriya nitong mga nakaraang linggo. The media industry I once dreamed of joining took many hard, even fatal blows. Ano bang kasalanan nila when they only push for the truth, even if the truth could offend those in power? They told us the true Filipino story. The stories we were trained to tell are sometimes stories that are never easy to tell. Ang bumubuo sa kwento ng bansang Pilipino ay hindi puro magaganda. Hindi ito laging masaya. But we have a right to tell all of these stories. Mayroon tayong karapatang ikwento ang lahat ng aspekto ng pagiging Pilipino. Lahat ng saya't tagumpay, lahat ng iyak at bigati, bawat kirot, bawat sakit, bawat kabalukutan, bawat pag-asa, at bawat pangarap. Now that this right is challenged, it is most important to always assert our fundamental right to speak our minds, our right to fearlessly tell our stories, our right to always speak truth to power. Lagi nating pakatandaan na ang panggigipit sa kritikal ngunit makatotohanang pamamahayag ay galawan lamang ng mga duwag. Napatunayan na sa ating kasaysayan na tanging tirano at ang kanyang mga enabler lamang ang takot sa medyang malaya at sa masang maalam. It's still vivid in my mind what I would consider as the longest day in my entire college life. It was in junior year and for some reason, I was taking a television broadcast journalism production elective. I covered for 15 hours the promulgation of the Supreme Court's decision on the quo warranto petition against Chief Justice Maria Lourdes Sereno. That day, I saw history unfold before my very eyes. I was there right outside the Supreme Court when the news of the decision broke out. I heard the people's cries of anger and frustration. Hours later, Chief Justice Sereno went out the gates of the Supreme Court and addressed the whipping crowd. There I saw a woman, just ousted from the highest court of the land through a decision by 8 of her own colleagues, trying so hard to be a figure of both strength and comfort for the country amidst her personal adversity. Later in a press conference, I was able to shake the former Chief Justice's hand, and I remember clearly what she told me. Iha, you look tired. How are you? I was definitely tired after being under the sun for hours, but I know that she was way more exhausted than I am. Yet she was kind enough to ask me that question. That struck me. There was grace in kindness and compassion. In the middle of the whole political whirlwind, in the middle of a crisis that seemingly put a nail on the coffin of her illustrious legal career, she was able to recognize the fatigue of a young student, all dugyot and sticky from hours in the streets. After the press conference, when everyone was packing their stuff, a cameraman from a giant TV network handed me a bottled water and with a smile told me, "Oh Iha, mukhang pagod ka, uminom ka muna, ganyan talaga dito." I thanked him and I immediately chugged the contents of the water bottle. If there's one value that my stay in UP has underscored, it was to remain kind and compassionate amidst crisis, amidst fatigue, amidst frustration and defeat. That day, it was reminded to me through the words and actions of two people, a former top magistrate who was just ousted, and a seasoned cameraman who I sincerely hope still has a job today. As we try to survive and thrive in this extra challenging time, may we all be compassionate and humane towards ourselves as much as towards others. UP trained us to be tough, but at the core of this toughness and assertion should be compassion. Ngayon, higit kailanman, sana hindi nating makalimutang iparamdam ang ating pagmamalasakit sa ating kapwa Pilipinong nagpaaral sa atin. It is often said that Filipinos are resilient, and that may be true. But it is important to acknowledge that this tale of the Filipino resilience, although uplifting,
may lead us to forget the narratives of our brothers and sisters who, unlike us, did not survive. It is important that as we carry hope and optimism for the future under the label of resilience, we also carry the promise of trying to make this world fairer and better in the hope that we would survive, not because we are tough enough to weather storms, not because we are the fittest, but because we live in an equitable and just world. Padayon Class of 2020, huwag nating hayaang patuloy na manaig ang kadiliman. At habang tayo patuloy na lumalaban ay panghawakan natin ang pag-asang darating din ang bukang liwayway para sa ating mga sarili, para sa ating mga pamilya, at higit sa lahat, para sa ating bayan. Sa mga nagsipagtapos, hinihiling ko na kayo ay tumindig sa inyong kinalalagyan ngayon. Itaas ang inyong kanang kamay at sumabay sa akin. Tapat akong sumusumpa bilang isang nakapagtapos sa Universidad ng Pilipinas. Nasisikapin kong maging karapat-dapat sa karangalan at pamantayan ng kahusayan ng aking universidad, na isa sa loob ang mga bagay na mag-aangat sa aking kaisipan at pagkatao at mamamalaging nasa panig ng batas, kalayaan at katarungan, alang-alang lahat sa paglilingkod sa bayan at sa sangkatauhan. Kasihan nawa tayo ng dakilang lumikha. Mangyari lamang na tumayo ang mga magtatapos at itaas ang kanang kamay. Taos puso akong nanunumpa na isa sa katuparan ko ng buong husay, katapatan at walang pag-iimbot ang mga tungkuling nakaatang sa akin bilang kasapi ng samahan ng mga nagsipagtapos sa Universidad ng Pilipinas. Ipagtatanggol ko at ipaglalaban ang kapakanan ng universidad na aking pinagtapusan, ang Universidad ng Pilipinas. At ipinapangako kong magiging matapat na nagtapos sa universidad na ito sa lahat ng pagkakataon. Kaya tulungan nawa ako ng Diyos. I think during this pandemic, more and more people are starting to realize the role of art and design in society. Like for instance, in my course, Industrial Design, so many local talented Filipino designers are stepping up to solve problems. Like maraming nagda-design ng sanitation tents, maraming nagda-design ng PPEs for our frontliners. And it just goes to show na design and art go beyond aesthetics. It really is a means of problem solving. The sense of duty and service that UP instilled in us and the values of honor and excellence never leaves us, because our country needs us now more than ever, and I hope that we all do not give up on our country and its very deserving people.
Hi, I'm Nicole Therese Impontanilla from the College of Social Sciences and Philosophy. I am a BA Linguistics major. Maray na aga sa indugabos, karing kapwa kong mayari, king pamag-aral, babatian na kayo. 졸업한 후에 인생은 더 힘들 거라고 생각하는데 우리 자신과 국가를 위해 꿈을 포기하면 안 돼요. Magpadayon kita. Buong pusong magmahal at maglingkod. Sabi kasi ng asawa ko, ikaw muna, tas ako. Hindi ako natapos, hindi siya pwedeng mag-masters. Hindi siya pwedeng mag-masters thesis. So, hinapos ko na rin para siya naman kasi pinauna na akong matapos ng thesis. Marami kasing mami na nakikita ko sa mga online groups na parang nawawalan sila ng hope tungkol sa mga gusto nilang gawin sa buhay. Gusto kong magsilbing siguro inspirasyon or gusto kong masabi sa kanila na kaya naman natin kung kakayanin natin. Siyempre may tulong yung ibang tao, meron ding element ng luck siguro, ganun. Pero kaya natin tong gawin kung may enough support tayo sa pamilya, tsaka hindi naman kailangan na tumigil tayo dahil lang naging nanay na tayo. Karamihan sa mga asawa, sa mga nababasa ko, sasabihin nila, ako na lang magtatrabaho, ako na lang maggagawa ng lahat. Sa bahay ka na lang. Pero siya, sinabi niya na kung ano yung gusto mo, kung ano yung pangarap mo, pwede mo pa rin gawin. Mahirap lang kasi realistically speaking, hindi naman kami mayaman, wala naman kaming kotse, wala naman kaming sariling bahay noon. So, pinaghirapan talaga namin. Pero dahil naniniwala siya na kailangan equal opportunities para sa babae at lalaki. So, sinuportahan niya kami. So, kunyari, paggabi, siya na sa mga bata, pwede na akong gumawa ng pagbabasa ko or pag-type. Siguro, yung mga anak ko, kahit na sabihin na natin na-stall nila yung aking years sa masters, binigyan nila ng bagong framing yung pag-iisip ko. Tsaka syempre, pagod ka na, lalo sasabihin ka nila ng I love you kahit na wala lang. Siyempre nakakagaan nyo ng kalooban. Yung mga guro ko sa music ed, tsaka yung mga ibang faculty. Kasi minsan kapag nagtuturo ako or nasa meeting or may research, minsan dala ko din kasi yung mga anak ko. Tapos sinasalo nila. Malaking tulong po yun kasi bukod sa may tumutulong sa akin habang ginagawa ko yung trabaho ko bilang guro or bilang graduate student, nararamdaman ko na included pa rin ako. Hindi ako parang, nagkaanak na siya, so goodbye. Hindi na siya pwede maging researcher, hindi na siya pwede maging teacher, hindi na siya pwede maging musician, whatever. Yung mga gusto ko rin sa pasalamatan ay yung mga nakilala kong nanay, mga mama, yung sinasabi nila na it takes a village to raise a child. Totoo po yun. Kahit online village, nakakatulong yun. Yung may mapagsabihan ka lang, nakakatulong siya. Malugod nating binabati at pinagpupugayan ang mga bagong nagsipagtapos mula sa Universidad ng Pilipinas. Bunga ito ng walang humpay ninyong pagpupursige kasamang inyong mga pamilya, kapwa estudyante at mga mahal sa buhay. Ipinagmamalaki natin ang bawat scholar ng bayan na kailanman ay hindi nawalan ng kahandaan upang ialay ang inyong talino,
mga talento at kagalingan para sa ating mga kababayan. Makasaysayan ang inyong pagtatapos, hindi lang dahil nasa kalagitnaan tayo ng pandemya, kundi dahil kayo rin ay nagpapatunay na laging may liwanag sa gitna ng kadiliman. Tayo ngayon ay nasa panahon na nagdudulot ng labis na pangamba. Walang katiyakan kung saan tayo dadalhin nito. Ngunit, sigurado tayo sa isang bagay. Ito rin ang panahon ng paninindigan at paglaban. Malayo pa sa katapusan ang kaliwat ka ng mga ataking kinakaharap ng universidad at ng mga mamamayang Pilipino. Maraming pinagbabantaan, maraming namamatay. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga kaso ng COVID-19, kasabay ng paglaganap din ng mga kaso ng inhustisya at paglabag sa karapatang pantao. Marami tayong kailangan ipaglaban at protektahan. Ang ating kalusugan, ang karapatan sa edukasyon ng mga kabataan, ang hanap buhay ng mga ordinaryong mamamayan, ang ating constitutional rights at soberanya, ang kalayaan natin na malaman at makialam, ang ating boses na kailanman ay hindi mananahimik. Sa kabila ng lahat ng ito, kailangan natin tandaan na may pag-asa sa bawat isa sa atin. May pag-asa sa ating paglaban. Marami tayong napulot na mga aral at karanasan sa ating pamamalagi sa ating minamahal na universidad. Sa inyong pagtatapos, naway hindi natin makalimutan ang esensya ng pagiging isang tunay na scholar ng bayan, ang sinisimbolo ng UP Oblation. At yon ay ang pag-alay ng ating mga sarili upang paglingkuran ang sambayanan. Kailangan tayo ng ating bayan. Kailangan natin ipaglaban ang isang magandang kinabukasan. Mabuhay ang UP Class of 2020! Mabuhay ang pag-asa ng bayan! Ang kabuhayang hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim kung hindi man damong makamandag. Ang guro ko'y karanasang unti-untit ng malikom, katipunan ng alamat at pamanang mga dunong, kasaysayang may malungkot, ngunit pawang nakatuon sa pagtuklas ng pangarap at giting na nakabaon. Ngunit dapat nahanguin, isulong at ipansulong hanggang hindi lumalaya sa sakit, takot at gutom. Ang guro ko'y karanasang araw-araw minumuni. Dahil dapat na ilahok sa palihang matunggali, dahil dapat na iwasto kung may lihis at na mali, dahil dapat na dagdagan kung panahon ang humingi, o bawasan ang lumabis, palamuti ay itimpi, upang higit na tumatag ang bantayog na minithi. Ang guro ko'y karanasan at lunggating malikhain. Na ang sining at ang agham ay sumigla at wasakin ang templo ng kamangmangan, ang hukluban at ubanin sa sariling pagsisikap at talino ay kathain. Ang pagbabago ng ugali, ang pandama, damdamin, upang ang mundo'y maging mundong walang lagim. Ang guro ko ay liwanag ng kabataan at paslit. Sa landas ng halagahang makabansa at may bait. Nagmumulat na magmahal ng matapat at malinis. Nagtatanim ng pagdamay sa pighatit pagtitiis. Nagtuturong maghimagsik kapag apit nilulupig. Humuhutok na maglingkod kapag bayan ang humibik.